What's up mga ka-NSY? 3S TV here. For today's video, kasama sa plaka natin itong RFID sticker. Yan. Ituruan ko lang kayo kung paano magkabit. Tignan nyo, may guide dito. Saka dito pa sa isa. Tutupin lang natin to. Tapos iaangat natin to hanggang doon sa isang guide niya. Yan. Tapos ididikit mo lang siya dito. Dito sa kabila. Yan. Ganyan lang siya kadali. Kinakabit to sa baba ng headlight natin. Yan. Tapos iangat lang natin tong isa. Yan. Kunin na natin. Yan. Dikit lang natin silang mabuti. Pagpatungin lang siya. Tapos ididikit na natin to sa may instruction siya eh. Yan o. It should clean. Lalagay daw natin sa headlamp. Taas ng headlamp. Yan. So, ito na yung RFID natin na sticker na ikakabit dito sa baba ng headlight. Dito siya. Kahit saan dyan pwede. Maputik yung ano ka, masyadong malaki, madaming pinagdaanan to. Kaya tanda ng kasipagan sa ano. Kahit saan pwede siya ikabit. Mas ano ko dito na lang sa kabila. Sabi niya lower part of the headlamp. Pwede dito tayo, punasan natin. Ano ka po? Okay. Tapos sa gitna natin. Dito sa gitna. Dito sa kinakabit. Make sure natin na kabit siya. Yeah. Para i-scan na lang dyan yung LTO, yung kung sino man ang mag-i-scan yan. Yan. Hindi naman na siguro matatanggal yan. Yan lang. Thank you for watching 3S TV. Okay na yung ano natin, RFID sticker ng ating Honda Click. Bye!